Hi, hello sa inyo mga idol. Magandang araw po. For this video, mag-practice kami ng gitara sa aking darling. So, say hi naman sa mga idol natin. Hey, what's up? Good evening, everybody. Kulit-kulit kasi gustong magpaturo ng gitara, so pinagbigyan. So, larga. Give it to me like. So, sa may gustong mabalaan. Hindi mo good. Asa man ang jera. Ako tudluan ako mga basic chords bakit para nga makabalaw na baka tugtog ng kanta. Aprado kayo? Hamang J. Ano eh? Ang one, C. Wait. Sakto? Dari, oh. Dari? Na, oh. C. D. Oh, letter D. Oh, D chords. D na yung balik sa J. J. Layo, itong C. Oy. Ah, Kanta na. E minor. Sige. Okay. Pantay biya nagdili kabalo. So, akong isa paabot sa hat mo kayo. Ang akong kuan niya, ipatugtog niya og testing. Bisaya ta niya og Tagalog, rambol. Sa mga Bisaya dyan, okay kayo? Sa mga Tagalog, magsalita ako ng Tagalog. So, hawak kamay ang ituro ko sa kanya. Okay? Hawak ka man. Gunit sa kamot. So, letter G. Ang una. Ha? G. G. Ikaw, tikanta. Ikaw, kanta. Naya akong kanta ka. Ina, nag-change. Change daw. Pag ganito ka kanta. Okay, go. Minsan nadarama mo. Tumo na to. Balik. So, testingan ba? Okay, go. So, minsan nadarama mo si kaibigan. Di rin ang problema. G. Minsan hirapan ka at masasabi di ko na kaya. God. Si tumingin ka lang sa D. Ha? D. D. Langit. D. Ha? G ay. Sorry. Ayun. Si. Baka sakaling. Ubos? Sa to, di na po. magustuhan. Di ma. Baka sakaling. Sa to? Di masumpungan. Di masumpungan. Letter C. Oh, C. J. C. Dili, C. Si. Tangga po. Udi kaya ako'y tawagi. Ay, di ay. Taga-taga. Yeah? Sira? Si? Lagi. Udi kaya ako'y tawagi. Lagi. Tawagin. Niyabang Tawagin na. mo to?
Dili pa. Oh. Tawagin. Si. Malalaman mo na di kahit kailan di hawak kamay di kita iiwan pasa Sakta na yan to? iwan balik di Ha? Di? J? kuros hawak kamay di kita iiwan sa paglalakbay Meaning daw, no? dito sa mundong walang katiyakan hawak kamay di kita bibitawan sa paglalakbay di sa mundo ng kawalan G kawalan okay Huwag mong sabihin. muarat pa sige huwag mong sabihin saan to Paningat na. Kamot. Sige. huwag mong sabihin na nag-iisa ka Di? Dili na po si? laging isipin sipin na mayroong kasama di Narito ako. kuros Narito di pa day si ako. moto pag narito ako balik narito ako hawak kamay di kita iiwan sa paglakbay. Si? dito sa mundong walang katiyakan hawak kamay Si ba di? di Di kita iiwan sa Di, si lalakbay duga dali ara makalimot di sa mundo ng kawalan G Ha? okay alright sakto na Masama. ikaw daw Ha? Ako kan... ikaw rin kanta Mawala kanta magugo kay Usay mo. Ato kag di. ikaw kanta yun kanang kuhan God Means, na ikaw na sudap. minsan nadarama mo Ay bigyan ng problema. Minsan nahihirapan ka at nasasabi di ko na kaya. gamay na lang guys kabalor ni kadugayan dugay Sino pa lagi Tumingin Okay. naman sa Di. langit. Adji na adji Baka Si. baka Ha? Dili eh. Sakaling may masungan. O di kaya. I see Ha? hindi kaya ako itaw G Maglibog na ako. Si din, G. Bigay a minor ito Ha? a minor na Muna eh, minor. oh Ano? udi kaya ako'y di tawagin. Sino yun? Si malalaman mo na din kahit kailan hawak kamay di kita Sino po? iwan sa paglakbay. Ang hirap naman ito guys. Ito sama na walang katiyakan hawak kamay di kita Sito? Iiwan.
Sa mundo ng kawalan, di mo balik. Huwag mong sabihin. Ha? Wala ay. So to guys, sunod na po practice kay kapoy kaya ay. Okay, thank you for watching. Salamat sa inyong paglantaw nga hinaot na lingaw mo ug sa mga kulit-kulitan. So support our channel, support my channel, Isang Pututan.